ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Sa ating paglalakbay sa buhay, kaakibat na nito ang paggawa ng mga desisyon at sa mundong pinaiikot ng pagkakataon ay may oras na nagtatanong tayo kung ano ang posibleng mangyari kapag iba ang pinili nating direksyon. Ikaw kabarangay, may mga pagkakamali ka ba sa buhay na gusto mong balikan at palitan? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyong lahat na nakikinig ng Barangay Love Stories. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Jomar, 30 years old. Panganay ako sa 5 magkakapatid. Sa Agusan del Sur ako lumaki at doon na rin unang namulat sa iba't ibang hamon sa buhay. Dati po akong habal-habal driver, Papa Dudut. Ang kinikita ko noon ay pangsuporta sa nanay ko at sa mga nakababata kong kapatid na nag-aaral. Matagal na rin po kasing byuda si nanay kaya bilang panganay, naging obligasyon ko na ang tumulong sa kanila. Masasabi kong marangal ang pagiging driver pero aaminin ko na mahirap pa rin ang buhay dahil hindi sapat ang kinikita ko para makatikim ng kaunting kaginhawahan. Pero masaya naman ako sa trabaho ko lalo na't yon ang naging dahilan kaya kami nagkalapit ng babaeng matagal ko nang hinahangaan. Walang iba kundi si Ami, Papa Dudut. Araw-araw ko siya noong hinahatid sundo sa trabaho niya sa munisipyo. Bukod sa mataas ang pinag-aralan ni Ami ay may kaya rin ang pamilya niya. Retired Army ang ama at teacher naman ang kanyang ina. Sa totoo lang ay may kotse naman sila na pwedeng panghatid sa kanya pero mas pinili niyang sumakay sa motor pagpasok sa trabaho. At nalaman ko naman noon ang dahilan mula sa pinsan niyang si Badong. May gusto raw kasi sa akin si Ami. Kaya nung nalaman ko yon ay nagkaroon ako ng lakas ng loob para ligawan siya. Hindi naman niya ako pinahirapan dahil halos 1 buwan ko lang siyang niligawan. Hindi ako makapaniwala noon na mamahalin ako ng babaeng katulad niya. Kaya naman nagpasya na akong ipakilala siya sa pamilya ko. Mainit naman ang naging pagtanggap nila nang ipakilala ko siya bilang girlfriend ko, Papa Dudut. At dahil po doon ay naglakas loob na rin siya na ipakilala ko sa mga magulang niya. Ang kaso, tatay niya lang ang humarap sa akin ng mga panahong yon, Papa Dudut. Ami, sa palagay mo ba, magugustuhan ako ng mga magulang mo? Ayan ka na naman. Napag-usapan na natin to, 'di ba? Wala kang dapat ipag-alala kasi mabait yung mga magulang ko. Relax ka lang diyan. Salamat, pero kinakabahan talaga ako. Halata nga, kasi kanina ka pa namumutla. Pati nga kamay mo nanlalamig oh. Pwede pa bang umatras? Sira, ngayon ka pa aatras nandito na tayo. Kaya natin to. Tiwala lang, mahal. Sana nga magustuhan ako ng mga magulang mo. Basta, maging totoo ka lang. Sigurado ko na wala tayong magiging problema sa... Nandito na pala yung bisita natin. Magandang gabi po, sir. Magandang gabi rin sa'yo. Ikaw ba yung boyfriend ng anak ko? Opo. Kamusta po? Ayos lang, iho. Maupo ka. May gusto ka bang inumin o kainin? Magpapahanda ako. Wag na po. Okay lang po ako. Salamat po. Siya nga pala. Kilala ka raw ng misis ko. Napagkwentuhan ka namin kanina. Naging estudyante ka raw niya nung elementary. Tama ba? Opo. Naging teacher ko po si ma'am. Anong tinapos mo, iho? Pa! Bakit, Ami? Wala naman sigurong masama kung magtatanong ako tungkol sa buhay ng boyfriend mo. Hindi ba, Jomar? Ayos lang po. Oh, ano ngang natapos mo?
Hindi po kasi ako nakapagtapos ng pag-aaral. Nung namatay po yung tatay ko, hindi na po ako kayang pag-aralin ni nanay. Kaya napilitan na po ako magtrabaho para makatulong sa mga gastusin at pangangailangan ng pamilya namin. Sayang naman, hindi ka nakatapos. Naikwento pa naman sa akin ni Mrs. na matalino ka raw at valedictorian pa nung graduate. Ano bang trabaho mo ngayon? Driver po ng habal-habal. Yan nga yung impormasyong nakarating sa akin na naghahabal-habal ka raw. Tatapatin na kita, iho. Hindi kita gusto para sa anak ko. Po? Nag-iisang anak lang namin si Ami at iba yung pinapangarap naming buhay para sa kanya. Dahil po ba driver lang ako kaya ayaw niyo sa akin? Wala akong masamang ibig sabihin, iho. Walang problema o issue sa akin yung mga kagaya mong driver. Kaya lang, syempre pagdating sa anak ko, gusto ko yung kahit paano may pagmamalaki naman. Pa, mabuting tao si Jomar. Saka nagmamahalan po kami. Ay, nagdesisyon na kami ng mama mo. Hindi namin susuportahan yung relasyon nyo. Anong mapapala mo sa kanya? Pa, wag niyo namang husgahan agad si Jomar. Masipag po siya at responsable. Mapagmahal din siya sa pamilya. Ayaw naming mapunta ka sa maling tao. Kaya sana, maintindihan mo kami ng mama mo. Hindi kayo bagay. Nakagraduate ka. May maayos na trabaho. Ano na lang sasabihin ng mga kakilala natin? Mas importante pa ba yung sasabihin ng ibang tao kaysa sa kaligayahan ko? Ano bang kaligayahan niyang pinagsasasabi mo? Masaya po ako sa relasyon namin. Huwag nang matigas yung ulo mo. Sundin mo na lang kung ano yung gusto namin ng mama mo. Para sa'yo rin yon. Mahal ko po si Ami. Wala po ako masamang intensyon sa kanya, sir. Pa, wag naman sana nating paabutin sa ganito. Tao pong pumunta yung boyfriend ko rito. Nagpakilala siya sa inyo ng maayos. Kung totoong tao siya tulad ng sinasabi mo, edi sana hindi kanya niligawan sa kalsada. Kabastusan yon. Pasensya na po, sir, kung ganun yung nangyari. Kaya nga po ako nandito ngayon para bumawi. Bigyan niyo lang po ako ng pagkakataon para patunayan kung gaano ko kamahal si Ami. Hindi sapat yung pagmamahal para buhayin mo ng maayos ang anak ko. Kaya mo bang ibigay lahat ng pangangailangan niya? Magsisika po ako. Pagbubutihan ko po yung pagtatrabaho ko. Ha! Sa paghahabal-habal? Nagpapatawa ka ba? Pa, sobra na ho yan. Hindi ko naman kailangan na sobra-sobra sa buhay ko. Ano ka ba naman, anak? Para sa'yo rin naman tong ginagawa ko. Kasi ayoko mapariwara ka. Nasa hustong gulang na po ako. Kaya ako nang magdedesisyon para sa sarili ko. Kita mo na? Natuto ka nang sumagot ng ganyan sa akin dahil sa lalaking yan. Pa naman! Mabait si Jomar. Responsable. At ganun din yung pamilya niya. Tao po nila akong tinanggap nung ako yung nandun sa kanila. Tapos ganito kayo sa kanya? Nakakahiya naman po. Sir, totoo pong mahal ko si Ami. Wala po kayong dapat ipag-alala. Sisikapin ko pong maibigay yung buhay na pinapangarap niyo para sa kanya. Hindi mo ako mauuto, bata. Matanda na ako para dyan, kaya wag mo ako niloloko. Umalis ka na. Wag ka na magpapakita rito. Pa, please naman. Pumasok ka sa kwarto mo, Ami. Mag-isip-isip ka ron. Pag-isipan mong mabuti ang desisyon mo. Wala ka na sa tamang pag-iisip. Wala na po talaga kayo sa katwiran. Hindi tama itong ginagawa niyo. Umuwi ka na, Jomar. Mahal, pasensya ka na. Wala kang dapat ihingi ng pasensya. Naiintindihan ko. Aalis na lang ako para hindi na kayo magkasagutan ng papa mo. Mabuti at madali ka naman palang kausap. Sige na, umalis ka na. Gusto na namin magpahinga. Sige po, sir. Ami, alis na ako. Huwag ka nang magpaalam. Bilis, alis na! Papadudot nakaramdam ako ng panliliit sa sarili. Simula nang manggaling ako kina Ami. Naisip ko na parang totoo naman lahat ng mga sinabi ng tatay ni Ami tungkol sa kahihinatnan niya kapag ako ang nakatuluyan niya. Masakit at talagang napahiya ako noon, Papadudot. Alam kong hindi nila ako kayang ipagmalaki dahil sa buhay na meron ako. Maliit din ang tingin nila lalo na sa ginagawa kong hanap buhay na paghahabal-habal.
Hindi ko man nakita ang reaksyon ng nanay ni Ami, alam ko na pareho lamang sila ng saloobin ng tatay nito. Tumanggi lang siguro itong humarap sa akin dahil naging estudyante niya ako noong elementary. Naintindihan ko naman ang pinanggagalingan nila, Papa Dudut. Alam kong mahal nila si Ami at ayaw nilang makompromiso ang kinabukasan niya. Pero mahal namin ang isa't isa. Napatunayan ko yon dahil handa niyang ipaglaban sa pamilya niya ang relasyon naming dalawa matapos ang araw na nagkausap kami ng tatay niya. Ay nagkikita pa rin kami ng patago. Lumalabas at nagde-date kapag may pagkakataon. Pero makalipas lamang ang ilang araw ay bigla niya akong inayang magtanan, Papa Dudut. Nung una ay hindi ko nagustuhan ang balak niyang yon, ayoko masira siya sa mga magulang niya. Umiyak siya nang umiyak sa akin at noong sabihin niya na balak na siyang ipakasal ng mga magulang niya sa iba ay doon na ako pumayag sa gusto niya. Nagtanan kami at tumuloy sa isang maliit na kubo na pagmamay-ari ng tiyuhin ko sa kabilang bayan. Masaya naman kaming nagsama doon para kaming nagkaroon ng kalayaan, Papa Dudut. Mahal, ito na yung kape mo. Salamat. Sobrang saya ko talaga na magkasama tayong dalawa sa isang bubong ngayon. Buti na lang naisipan mo magtanan tayo. Sana nga palagi tayong ganito, no? Yung ang kalmado lang, pakape-kape lang. Ang sarap ng bawat araw na kasama ka. Tama ka. Sana nga ganito lang palagi. Pero di ka ba talaga nagsisisi na sumama ka sa akin? Mukha ba akong nagsisisi? Malaki kasi yung sinakripisyo mo para sa akin. Iniwan mo pamilya mo, pati trabaho mo. Hindi ka ba nangihinayang sa mga bagay na nawala sa'yo? Ang drama mo ha? Alam mo namang mahal kita kaya wala kang dapat ipag-alala. Ito yung gusto ko. Yung ganito, kasama ka. Kaya enjoyin na lang muna natin kung anong meron tayo ngayon. Salamat ha. Swerte ko talaga sa'yo. Mas maswerte ako sa'yo kasi alam kong mamahalin mo ko habang buhay. Saka hindi ko muna iniisip yung trabahong iniwan ko sa ngayon. Makakahanap pa naman ulit ako ng iba. Ang importante ngayon, pagkasama tayo at patutunayan natin kina mama at papa na mali sila na husgahan ka. Pero totoo naman kasi yung mga sinabi nila. Maliit lang yung kinikita ko bilang isang… Shh! Mahal kita. Kahit gaano pa kaliit yung kinikita mo, okay? Ano yun? Parang may humintong sasakyan sa labas. Oo nga ah. Parang nagmamadali. Dito ka lang ha. Sisilipin ko lang sa bintana. Sino yung dumating, mahal? Naku, nalinti ka na. Buksan Mahal. niyo to! Yung tatay mo nasa labas. Lumabas kayo dyan! Ilabas mo yung lalaki Anong mo! gagawin natin? Ano ba, Ami? Dito ka lang, Alam mahal. ko nandyan Ako kayo. haharap kay Buksan Papa. niyo to. Mukhang galit na galit eh. Huwag ka na munang lalabas. Oo, sige. Pa! Ano pong ginagawa niyo rito? Nasisiraan ka na ba? Ako pa tatanungin mo kung anong ginagawa ko rito? Nasaan yung magaling mong lalaki? Ilabas mo siya ngayon din! Pa! Tayo na lang pong mag-uusap. Huwag na po natin idamay si Jomar. Huwag niyo po siyang sasaktan. Anong huwag sasaktan? Lumabas ka rito, hayop na lalaki ka! Pagbabayaran mo yung ginawa mong pagdukot sa anak ko! Nagkamali ka ng kinalaban! Pa! Kusa po akong sumama sa kanya. Buisit kang babae ka? Ang tigas ng ulo mo! Sir, huwag niyo usaktan si Ami. Jomar, sabi ko di ba huwag kang lumabas? Sa wakas, lumabas ka ring hayop ka! Handa naman po akong humarap at makipag-usap ng maayos sa inyo. Ang lakas ng loob mong isama yung anak ko! Bastos ka! Ano, nagmamalaki ka na? Mahal na mahal ko po si Ami. Hayaan niyo na po kami. Sige na naman ho. Hindi ko naman siya pababayaan. Pagmamahal ba yung tawag sa ginawa nyo? Mga wala kayong respeto! Sir, alam kong mali po yung ginawa namin. Pero responsibilidad ko na po si Ami ngayon.
Nasa hustong gulang na po kami at hindi nyo na po kami pwedeng diktahan. Tigas din naman talaga ng mukha mo no? Sige, tingnan ko lang kung kaya mo pa rin akong yabangan pag kinasuhan na kita. Wag Sir! po! Nakikiusap ako sa inyo. Kung ayaw mong makulong yung lalaking yan, umuwi ka sa bahay. Huwag matigas yung ulo mo. Huwag niyo po gawin sa akin to. Nakikiusap po ako. Tumigil ka na! Sumakay ka na sa kotse! Papa Dudut, masyado kong dinamdam ang pangyayaring yon. Kinain ako ng matinding lungkot nang mawala si Ami. Walang araw na hindi ko siya naiisip noon. Napakalungkot isipin na tapos na nga talaga ang lahat sa amin. Kaya wala na akong nagawa kundi ang unti-unting tanggapin na hanggang doon na lamang talaga ang relasyon naming dalawa. At sa tuwing pinapaandar ko ang motor ko ay parang lalo kong nararamdaman na palayo kami ng palayo sa isa't isa. Papa Dudut, nagsimula akong malulong sa alak. Naging takaw gulo ako sa barangay namin kapag nakakainom ako. Madalas ako nag-aamok ng away sa sinumang makakasalubong ko sa kalye. Sa isang iglap ay nagbago ang pananaw ko at nawala na ng direksyon ang buhay ko. Naglalasing ako para makalimot sa sakit ng pagkabigo. Mas gusto ko pa nga noon na makipagbugbugan sa kalye kaysa isipin pa si Ami. Pag wala nang epekto yung alak ay bumabalik pa rin sa akin yung sakit na nararamdaman ko noong magkahiwalay kami. Wala man lang akong kalaban-laban noon, Papa Dudut, sa tatay niya. Mga salita pa lang yung mga binabato niya sa akin pero talo na ako kaagad. Paano pa kaya kung may ginawa ang tatay niya na bayolente sa akin, baka kung saan na lamang ako pulutin. Kaya naman para makausad na rin ako sa nangyari ay sinubukan kong mag-isip ng mga negatibong bagay tungkol sa babaeng minahal ko, Papa Dudut. Idinaan ko na lamang sa tawa tuwing naiisip ko yung matapobre niyang pamilya. Iniisip ko na lamang na hindi na rin naman ako talo. Mas kawawa ako kung sila yung pakikisamahan ko. Lalaki naman ako at walang nawala sa akin. Ako rin ang unang nakakuha ng puri ng pinakaiingatan nilang anak. Alam kong maling isipin ang mga bagay na yon pero sa ganoon parang ko na lamang ginagawa ang mga bagay-bagay para madaling matanggap ang pangyayari. Nakatulong yon para mabawasan ang sakit at insultong natanggap ko mula sa pamilya ni Ami. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa kabila ng mga nangyari sa akin, Papa Dudut, ay hindi ako binitawan ng pamilya ko. Lalo na si nanay na laging nandoon para sumuporta sa pinagdadaanan ko. Isa siya sa mga nagpapalakas sa akin noon sa bawat umaga na pinipilit ko nang kalimutan si Ami. Sa pamamagitan ng pagmamahal ng isang ina kahit papaano'y nabawasan ang bigat na nararamdaman ko. Ipinaramdam sa akin ng pamilya ko na hindi ako nag-iisa. Pero sa katagalan, napagtanto ko rin na paulit-ulit lamang ang naging takbo ng buhay ko sa loob ng ilang buwan. Hindi pa rin ako nakaka-move on. Paminsan-minsan ay dumadaan ako sa tapat ng bahay ni Ami pagkatapos kong maghatid ng mga pasahero. Kahit na alam kong hindi yon makakatulong sa akin. Umaasa kasi ako na makikita ko ulit ang maganda niyang mukha at kahit papaano ay mararamdaman ang presensya ng babaeng minahal ko ng sobra at pinangarap na makasama sa panghabang buhay. Hanggang sa magkita kami ng matalik kong kaibigan na si Badong. Pinsang buo siya ni Ami at nagtatrabaho siya sa Maynila. Dumating siya sa probinsya namin noon para pansamantalang magbakasyon. Agad niya akong inayang uminom sa bahay nila, Papa Dudut. Grabe pare, na-miss kita. Tagal din natin di nakapagkwentuhan ha.
Oo nga eh. Mas masarap talaga kwentuhan pag may espiritu ng alak. Kaya nga pinaghandaan ko to eh. 2 bote agad. Ay, teka. Kumusta ka nga pala rito? Eto, okay naman. Ikaw ba? Ayos lang. Maganda na yung posisyon ko sa pabrikang pinagtatrabahuan ko. Naging regular na ako tapos na-promote bilang team leader. Ikaw, anong pinagkakabalaan mo ngayon? Habal-habal pa rin. Sa pamamasada lang naman kasi umiikot ang buhay ko, pre. Ganito na siguro ako mamamatay. Uy, bakit parang iba tono mo? Marangal na trabaho naman yan. Wala namang masama sa pagiging driver ah. Ang importante, wala kang napeperwisyo at natatapakang tao. Wala namang problema sa pagiging driver ko. Pero hindi naman lahat ng tao pareho mo mag-isip. Alam mo, mukhang kailangan mo nga talaga ng alak. Simulan na natin itong binili ko. O, salinan kita ah. O, tikman mo yan pare. Salamat. Oh, cheers! Ay, siya nga pala. Nabalitaan ko yung nangyari sa inyo ni Ami ah. Ayoko na siyang isipin, pare. Naliliit lang ako. Wala eh. Mahirap lang kasi ako. Tsaka matagal ko na rin siyang hindi nakikita. Bakit? Di mo pa ba alam? Ang alin? Ikinasal na si Ami. Yung naging asawa niya, anak ng kumpare ni Tito na isa ring sundalo. Sa Maynila na sila nakatira ngayon. Grabe ka naman magbiro, pare. Totoo yung sinabi ko. Ikinasal na sa iba si Ami. Pumayag siya. Wala naman siya magagawa eh. Para namang di mo alam yung sitwasyon niya. Sus, sabihin mo, ginusto niya rin yun. Ganun ba yun? Pero alam mo naman yung totoo, di ba? Mahal na mahal ka niya. Mahal nga, pero nag-asawa na siya. Anong laban ko dun? Eh, wala ka na talagang pagpipilian kundi kalimutan na yung pinsang ko. Ano pa nga ba? Itagay na lang natin yan. Ay, nakakalungkot talaga yung kinahinat na ng love story niyo. Sayang. Kaya nga eh. Kahit pala araw-araw ako dumaan doon sa kanila, hindi ko na talaga siya makikita. Ay, okay lang. Masakit pero ganun talaga. Pinagtagpo lang kami pero hindi tinadhana. Baluktot talaga yung katuwiran ni na Tito eh. Kawawa naman yung pinsang ko. Kawawa talaga. Ganun kasi sila. Porke may mga pinag-aralan, pakiramdam nila sila na yung batas. Dapat sila na yung palaging nasusunod. Hayaan na natin sila kung doon sila masaya. Sa bagay, tama ka naman. Mas mabuting ipaubaya mo na lang sa bote ng alak lahat ng problema mo. Ay, ang hirap talaga maging mahirap. O siya, tagay na. Oh, cheers! Ay nga pala pare, ba't di mo subukan magtrabaho sa Maynila? Maraming mga oportunidad dun at marami ring magagandang babae. Talaga? Oo pare, para makamove on ka na. Alam mo namang sanggang dikit tayo eh, di ba? Ako bahala sa'yo ron, tutulungan kita. Eh, okay naman sana kaso hindi naman babae yung magiging dahilan ng paglimot ko. Alam mo kung dito ka lang, paulit-ulit mo lang babalikan lahat ng nakaraan nyo. Sino namang may sabi sa'yo nun? Nakalimutan ko na nga siya eh, pinaalala mo lang. Ay, tagay na nga lang tayo. Sige, magpakalasing tayo. Para sa tunay na pagkakaibigan. Tama, para sa tunay na pagkakaibigan. Isang tagay para sa paglimot kay Ami. At isang tagay sa pagsama mo sa akin sa Maynila. Pag-iisipan ko pa. Ikaw talaga. Dahil sa mga nalaman ko kay Badong ay nagpa siya kong tuluyan ng alisin na sa puso't isipan ko ang pinakamamahal kong babae, Papa Dudut. Doon ko napagtanto na kailangan kong harapin ang katotohanan na hindi talaga kami para sa isa't isa. Kailangan ko nang palayain ang sarili ko sa nakaraan naming dalawa at isa nga sa mga naisip kong paraan ang pagbaling ng atensyon ko sa iba't ibang babae. Sa paghahanap ko ng tunay na kaligayahan ay medyo naging chick boy ako at nagpaasa ng mga babae sa amin. Isa na doon si Daisy. Byuda siya at medyo may edad na rin. Minsan ko na kasi siyang nakasama sa inuman at noong nalasing ako, doon niya ako inuwi sa bahay nila at may nangyari sa aming dalawa. Simula noon ay hindi na niya ako nilubayan. Nagawa pa niyang kusang magpunta sa bahay namin para ipakilala ang sarili niya. Hindi ko inaasahan na gagawin niya ang bagay na yon dahil wala naman akong balak na seryosohin siya.
Pero ang mas hindi ko napaghandaan ay noong magustuhan siya ng nanay ko para sa akin kahit na halos hindi nalalayo ang edad nilang dalawa. Hindi may pagkakaila na mabuti siyang tao, maalalahanin at mapagbigay. Palagi pa nga siyang nagdadala ng ulam sa bahay at nakikipagkwentuhan kay nanay. Sa bawat pagkakataon na magkasama sila ng nanay ko ay unti-unti silang nagkaroon ng espesyal na koneksyon. Hanggang sa dumating na nga po ang kinakatakutan ko noon. Direktang sinabi sa akin ni nanay na bagay kami at si Daisy na nga ang gusto niyang mapangasawa ko. Siyempre hindi ako pumayag, wala namang kasing makakapagdigta sa puso ko kung sino ang dapat kong mahalin noon, Papa Dudut. Aba, tumatawag si Badong. Bakit kaya? Uy pre, kamusta na? Tagal na nating di nag-uusap ah. Ayos lang. Pasensya na kung ngayon lang ulit ako nagparamdam ha. Kumusta ka na ba? Okay lang ako. Mabuti tumawag ka. Bakit? Miss mo na ako? Medyo. Kailan ka ba uuwi dito sa atin? Alam mo bang tinigilan ko na yung pag-inom? Napapahamak ako eh. Kaya nga eh. Mabuti naman at tinigilan mo na. Teka pare, balita ko, may asawa ka na kaya napatawag ako. Nangasar ka ba? Oh, piko na agad? Alam mo, kung mangasar ka lang, mas mabuti pang ibaba mo na tong tawag mo. Eto naman ang init agad ng ulo eh. May nabalitaan lang naman kasi ko. Kaya gusto kong kumpirmahin kung totoo o hindi. Hindi. Bilis sumagot ah. Hindi nga. Ano ba talaga? Bakit ayaw mo magkwento? Bangungot yun, ayoko nang maalala. Sino ba kasi yung tinutukoy mo? Balita ko, Daisy raw yung pangalan ah. Ilang Daisy ba yung kilala mo dito sa baryo natin? Sa pagkakaalam ko, isang naman Daisy dyan sa atin. Teka, anak ka ng... Huwag mo sabihin yung tinutukoy mo yung byuda ron sa may kanto. Oo! Ano nangyari, pare? Grabe, lakas ng kamandag mo ha? Si Raulo, wala yun. Wala ako interes sa babaeng yun. Ang tanda-tanda na, pustiso pa ang ngipin. Gumaganyan ka pa pero balita ako, pinatulan mo raw kahit pustisong ngipin. Tanong ko pa ng tanong eh, mukhang alam mo na naman lahat. Niloloko mo ba ako? Bakit ba kasi pinatos mo yun, pre? Wala ka na bang ibang babae dyan? Lasing ako noon tapos lalaki rin ako. May pangangailangan. Usa sa nagpatuka, kaya yun. Alam ka namang tanggihan ko. Sabi ko na nga, be. Nakahanap ka tuloy ng katapat mo. Huwag ka namang asar dyan. Siya nga pala, pwede ba akong humingi ng pabor? Ano yun? Si nanay kasi, mukhang nagayuman ni Daisy. Pinipilit ba naman ako na asawahin yung babaeng yun? Baka naman siya talaga yung nakatadhana sa'yo. Si Raulo, ayoko na ng ganun. Di na nila dapat pinakikailaman yung personal na buhay ko. O anong plano mo ngayon? Kailangan ko na umalis dito. Tama. Kailangan mo rin isipin sarili mo. Pwede ba ako makituloy muna sa'yo? Hindi na ako pwede dito eh. Tsaka sigurado ko na hindi ako titigilan ni Daisy. Pwede ka makituloy sa akin, pare. Walang problema. Dito ka muna sa akin. Matagal na kaya kitang inaaya rito sa Maynila. Ikaw lang tumayayaw eh. Alam mo bang hinabol pa ako ni nanay ng taga para lang makisama doon kay Daisy? Ay, ibang klase rin nanay ko eh, no? Mahirap nga yan, pre. No, sige. Tutulungan kita. Salamat talaga pare ha. Wala yun. Huwag ka na mag-alala. Akong bahala sa'yo rito. Aalalayan kita, tutulungan na makahanap ng trabaho. Kinikilig ako pre. Sweet mo talaga. I love you. Si Raulo. Salamat ulit ha. Hindi ko tuloy alam kung saan ako pupulutin kung wala ka. Ano ka ba? Maliit na bagay lang yun. Kailan mo nga pala balak lumawas? Sa lalong madaling panahon. Baka pag nagtagal pa ako dito eh, tuluyan na ako mataga ng nanay ko. Papa Dudut, sa takot ko na mapikot ni Daisy ay lumayas ako at nagpunta kaagad sa Maynila. Akala ko naman noong una ay magiging madali lang ang buhay doon. Pero hindi ko akalain na mas mahirap pa pala ang magiging buhay ko kesa noong nasa probinsya pa ako. Dahil bagong salta lamang ako ay nagsimula ako sa mga pinakamahirap na trabaho.
Nagkataon kasi na wala ng bakante sa pabrikang pinagtatrabahuhan ni Badong nang dumating ako doon. Nakapasok ako noon sa isang warehouse ng harina bilang isang kargador. Mabigat ang naging trabaho ko. Madalian ang kilos at hindi pwede ang lalamya-lamya. Hindi ako itinuring na baguhan at kailangan kong makipagsabayan sa mga dati ng kargador doon para kumita. 2 o 3 sako ng harina ang kailangang buhatin sa isang karga. Hindi kasi pwedeng isa lamang dahil masyado raw mabagal kapag ganon. Mahirap at sobrang nakakapagod pero kailangan kong tapatan yon ng sipag at tiyaga. Pero sa katagalan ay nagkasakit ako sa baga. 6 na buwan akong naggagamot noon. Mabuti na lamang dahil hindi ako pinabayaan ng kaibigan kong si Badong, lalo na noong wala na ako, Papa Dudut. Agad naman ako naghanap ng trabaho nang makasiguradong ayos na ako. At sa kagustuhan kong makahanap ng mas magandang oportunidad, ay nag-apply ako sa isang grocery store na foreigner ang may-ari. Naging bagger ako. Mas magaan at mas komportable kesa sa pagkarga ng mga sako ng harina. Pero iba naman ang naging sitwasyon ko doon sa grocery. Ang mga katulad kong empleyado na galing sa probinsya ay hindi pinapayagang umuwi. Nakapadla kami na parang preso sa isang kwarto sa likod ng tindahan. Kapag tapos na ang duty ay hindi ako masaya sa ganong sitwasyon. Tapos ay mababa pa ang sinasahod. Nakatagpo ako ng among hindi makatwira ng trato sa mga empleyado. Nagtagal din naman po ako ng halos 1 taon doon, ngunit nang magkaroon ako ng pagkakataon na umalis, ay hindi ko na yon pinalampas. Lumayas ako at hindi na bumalik pa sa trabaho kong yon, Papa Dudut. Hindi naman nagtagal ay natagpuan ko ang sarili ko bilang security guard sa isang maayos na agency. At sa pagtanggap sa trabahong yon ay doon nagsimulang magbago ang takbo ng buhay ko. Sa bago kong trabaho ay regular na akong nakapagpapadala ng pera sa probinsya. Nakaipon na rin ako kahit papaano, Papa Dudut. Mga bagay na hindi ko nagagawa noon. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, pagkalipas po ng halos 3 taon ay nagsilbing bagong yugto ang pagkakaroon ko ng maayos na hanap buhay. At sa mga taon na lumipas ay natutunan kong mas maging matatag at maging palaban sa mga pagsubok ng may tapang at determinasyon. Nagsumikap ako para mas lalo pang gumanda ang buhay ko. Tuluyan ko na rin pong ibinaon sa limot ang nakaraan ko at yung panghuhusga ng pamilya ni Amy. Unti-unti na rin akong nakaluwag at naging kampante nang hindi na ako mapapahiya sa susunod na sumubok akong magmahal muli. At sa 3 taon nga na lumipas ay nadestino ako sa Laguna sa isang pabrika ng gatas. Medyo mas malaki ang responsibilidad na nakaatang sa akin doon dahil na-promote ako bilang OIC at hawak ko ang 30 gwardya. Sa bago kong tungkulin ay kailangan akong may matatag na liderato at integridad dahil sa amin nakasalalay ang security. Hindi lamang ng pabrika kundi lahat ng mga taong nagtatrabaho doon. Ang promosyon ko sa trabaho ay isang biyaya at patunay na kapag may dedikasyon sa ginagawa ay magpapatuloy ang pag-unlad bilang isang individual. Sa kabila ng magagandang nangyari sa akin, yung inaakala ko na nakalimutan ko na si Amy ay hindi pa pala. Dumating ang isang araw na tumawag si Badong at sinabing bibisitahin niya ako sa Laguna. May mahalaga daw siyang sasabihin tungkol sa pinsan niya. Pinilit ko siyang sabihin yon noong tumawag siya pero saka na lang daw kapag nagkita na kami ng personal, Papa Dudut. Pare, mukhang asensado ka na talaga.
Ikaw na nag-aayang uminom. Pero alam mo na po ko, medyo hindi ka na namamansin kahit sa chat lang ha. Hindi naman. Medyo naging busy lang sa trabaho. Ikaw, anong bago sa'yo? Eto, busy pa rin sa trabaho. Alam mo pare, malapit na ako mag-asawa. Talaga? Aba, magandang balita yan. Kaya nga sa wakas nakabingwit din. Mabuti at malalagay ka na sa tahimik. Seryoso pare, tahimik talaga. Parang hinahatid mo na ako sa hukay ah. Ang arte mo, binibiro ka lang. Alam ko naman nagbibiro ka lang. Nga pala, ano ba trabaho mo rito? Security OIC na ako. Aba, astig pre ah. Congrats. Salamat. Pero hindi ko mararating yun kundi dahil sa'yo. Tatanungin kong utang na loob lahat ng tulong mo sa akin. No ka ba, maliit na bagay lang yun. Sa totoo lang, nahihiya nga ako sa'yo eh. Kasi di ko natupad yung trabaho na ipinangako ko sa'yo nung pumunta ka ng Maynila. May dahilan naman kung bakit nangyari yon. Tingnan mo, kaya siguro hindi ako nakapasok sa pabrikang pinagtatrabahuhan mo kasi para talaga ako sa pagiging security personnel. Totoo yung sinabi mo pre. Paano yan? Eh di naniniwala ka na ngayon sa tadhana. Ay nako, uminom ka na nga lang. Pero itong inuupahan mo, maganda ah. Pwede ba ako lumipat dito? Aba, pwede. Siya nga pala, may nakukursunadahan ako ng office staff sa pabrikang binabantayan ko. Aba, ayos yan. Medyo nag-aalangan ako kaya hindi pa ako makapagtapat. Para bang natroma na ako. Yung pinsan mo nga pala, kamusta? Marami na sigurong anak no? Si Ami? Oh, bakit naman ganyan reaksyon mo? May nangyari kasi sa kanya. Nasiraan ng bait pre. Tapos bigla na lang daw nawala. May kakilala kami na nakakita sa kanya. Namukhaan daw niya si Ami. Anong ibig mong sabihin na nasiraan ng bait? Anong nangyari sa kanya? Ayun, minalasan na pangasawa. Lagi daw binubugbog. May sayad yata yung utak ng lalaking yun eh. Kawawa naman pala siya. Akala ko pa naman magiging maganda ang buhay niya nung nagkahiwalay kami. Akala ko nga rin eh. Naku, sinasaktan pa rin siya kahit nung bagong panganak pa lang siya. Walang hiya yun ah. Bakit siya pinabayaan ng mga magulang niya? Akala ko ba ayaw nilang mapariwara ang buhay ni Ami? Nung malaman ni na Tito yung nangyayari sa kanya, binawi nila si Ami. Ayun, inuwi na sa atin kaso pati pag-iisip niya naapektuhan na eh. Hindi ba nila sinubukan ipagamot? Pinagamot, kaso wala namang pagbabago sa kalagayan niya. Mas lalo nga lumala eh. Madalas daw nawawala tapos nagpapagala-gala na lang. Balita ko, di pa rin nakakauwi si Ami sa kanila hanggang ngayon. Di pa rin siya nahahanap. Pasensya ka na ha. Hindi ko naman sinasabi na dapat lang mangyari kay Ami yun. Kasi wala naman siya kasalanan. Hindi tamang siya managot sa kasalanan ng magulang niya. Pero hindi kaya ito yung karma nila? Kung hindi sana siya pinilit magpakasal sa lalaking yun, di sana maayos pa siya ngayon. Di lang naman ikaw ang nagsabi niyan. Halos lahat ng taga ron sa atin, yan din ang sinasabi. Ay, may sasabihin nga pala ako sa'yo pare. Mas importante to. May mas matindi ka pang revelasyon bukod kay Ami? Oo. Kailan ko lang din kasi nalaman kaya ngayon ko palang masasabi sa'yo. O pare, makinig ka mabuti ha. Kayong dalawa ni Ami, may anak pala kayo. Ha? Nagbibiro ka ba? Di ako nagbibiro. Buntis si Ami nung maghiwalay kayo. Nalaman ko to sa mga kamag-anak namin. Totoong may anak ka na pare. Kamukhang kamukha mo nga raw yung bata eh. Teka, nasan yung bata? Nasaan yung anak ko? Inaalagaan ni na Tito sa probinsya. Pwede ko ba siya makita? Pwede siguro kasi sila naman yung nakiusap sa akin na ipaalam sa'yo na may anak kayo ni Ami. Uuwi ako pare. Gusto kong makita at makilala yung anak ko. Gusto mo samahan kita? Hindi na. Asikasuhin mo na lang yung nalalapit mong kasal. Ako nang bahala ron. Salamat sa mga binalita mo pare. Sa totoo lang, Papa Dudut, ilang sandali pa akong natulala noon habang nag-iisip ng sobrang malalim. Wala kasi akong kalamalam na tatay na pala ako. Sa nalaman ko ay parang gusto ko noong liparin ang Mindanao para makita ang anak ko. Nag-leave ako sa trabaho at nag-decide na umuwi sa amin. Sa eroplano pa lamang ay naramdaman ko na ang matinding pananabik na makita ang anak ko at pagdating ko nga sa Agusan del Sur ay agad kong pinuntahan ang bahay ni na Ami. Nadatnang kong nakaupo sa isang tumba-tumba ang taong sumira sa relasyon namin ni Ami noon. Walang iba kundi ang tatay niya.
Lumabas na rin noon ang asawa niya na dati kong teacher nung elementary. Hindi naman sila nagulat nang makita ako, Papa Dudut. Marahil ay inaasahan na nila ang pagdating ko. Binuksan nila ang gate at pinapasok ako sa bahay nila. Inalok pa nila ako ng maiinom at hindi ko alam pero parang ibang tao ang kaharap ko ng mga oras na yon. Ibang-iba sa ugali na ipinakita ng tatay ni Ami sa akin noong magkarelasyon pa kami ng anak nila. Ipinakilala nila sa akin ang anak ko. Kenneth ang ipinangalan sa kanya. Totoo nga na para kaming pinagbiyak na bunga. Anak ko nga siya, Papa Dudut. Nag-usap kami ng tatay ni Ami at nakiusap sila na huwag ko raw sanang ilayo sa kanila ang bata. Hiniling nila na sila pa rin ang mag-alaga sa anak ko. Hindi naman daw nila ipagkakait na makilala ako ni Kenneth bilang isang ama. Gusto lang daw nilang makabawi sa anak nila kahit na ganong paraan man lang. Nangako naman ako na hindi ko pababayaan ang anak ko pagdating sa sustento. Nung una ay ayaw nilang pumayag dahil nahihiya daw sila sa akin. Pero sinabi kong hayaan nila ako na gawin ang responsibilidad ko bilang isang ama sa anak kong si Kenneth. Nanatili ako sa probinsya namin ng ilang araw. Sinulit ko talaga ang bakasyong yon kasama ang anak ko at ang pamilya ko. Isa pa ay namiss ko rin ang lugar namin, Papa Dudut. Hanggang sa naisipan ko ngang tumambay sa ilog, kung saan kami unang laging namamasyal ni Ami. Sa pananatili ko roon ng ilang sandali ay hindi ko inaasahan na meron akong madadatnan, Papa Dudut. Ami? Ami, ikaw ba yan? Bakit? Ami, ikaw nga! Huh? Sabi ko na eh. Anong ginagawa mo rito? Kilala mo pa ba ako? Oo! Ikaw si Jomar. Naalala mo pa ba kung ano meron tayo dati? Dati? Boyfriend. Boyfriend kita. Anong ginawa nila sa'yo? Bakit ka nagkaganyan? Wala. Binugbog nila ako. Dito oh, sa muka. Tapos sa kamay. Tsaka dito oh, dito sa tiyan ko. Kawawa ka naman. Anong ginagawa mo dito sa ilog? Hinahanap ka na ng mga magulang mo. Umuwi ka na. Ayoko doon. Dito na lang ako. Masasama yung mga yun eh. Buti dito walang nananakit sa akin. Pero hindi ka naman nila sasaktan. Alam mo bang hinihintay ka na ni Kenneth? Yung anak natin. Kilala mo siya, hindi ba? Kaya umuwi ka na. Ayoko nga sabi eh. Kulit mo naman. Sabi nila siraulo ako. Pero parang ikaw yata yung siraulo. Ang kulit mo eh. Ako pa talaga yung makulit ha. Katulad ka pa rin ng dati. Makulit at matigas pa rin ang ulo. La. Wala akong naririnig. Sige na, umuwi ka na. Gusto mo samahan kita? Talaga? Sasamahan mo ko? Sige, pero mag-promise ka muna. Sabihin mo sa kanila na wag na ako ibalik dun sa salbahing mama. Ayoko na dun. Palagi niya akong sinasaktan kasi marumi daw ako. Ami, sorry ha. Sorry talaga. Kung alam ko lang na magiging ganyan ka, sana mas naging matapang ako nun. Sana hindi ako pumayag na maghiwalay tayo. Bakit ka umiiyak? Wala. Naalala ko lang kasi nung tayo pa. Saka naawa ako sa'yo eh. Pakiramdam ko kasi kasalanan ko kung bakit ka nagkaganyan. Masaya naman ako. Lalo na, nandito ka na. Tagal ko nang bumabalik-balik dito, pero ngayon lang ulit kita nakita. Saan ka ba nagpunta? Nagpunta ako sa malayo. Matagal ako dun kaya hindi mo talaga ako makikita rito. Kaya nga sabi ko, dapat umuwi ka na sa inyo at dun mo na ako hintayin. Ayoko nga! Ang kulit mo naman! Alis na lang kaya ako!
Ano bang gagawin ko para makumbinsi kita? Wala! Gusto ko lang maging malaya. Hayaan niyo na ako! Teka, mukhang nandyan ang mga magulang mo. May nakapagsabi sigurong nandito ka. Ami, anak, Kayo pala, sir. Paano niyo po nalaman nandito kami? may nakapagsabi kasi sa amin na nandito si Ami. Salamat naman at nakita mo siya. Ami, Ayan na naman siya! uwi ka na anak. Hinihintay ka na ng mama mo. Ayoko! Anak, parang awa mo na. Umuwi na tayo. Akin na yung kamay mo at aalalayan kita. Bitawan niyo ako! Huwag niyo ako hawakan! Umuwi ka kung gusto mo! Hindi ka ligtas dito. Baka kumapano ka. Ayoko nga sumama sa'yo! Makaalis na nga! May kalbong makulit dito! Sandali, huwag kang tumakbo. Huwag na kayong sumunod! Ayoko sa inyo! Kalbo! Kalbo! Sandali, huwag kang umalis, Ami. Tutulong ho ako. Huwag na, Jomar. Hayaan mo na kaming kumumbinsi sa kanya na umuwi na sa bahay. Hindi po, sir. Tutulong po ako. Tulad nyo, gusto ko rin gumaling si Ami. Saka baka po makinig siya sa akin kasi nung kausap po siya kanina, maayos naman po siya sumagot. Kilala niya po ako. Talaga? Kaso nakakahiya sa'yo, iho. Wala po yun. Wala kayong dapat na ikahiya. Gagawin ko to para sa anak namin. Gagawin mo talaga? Opo, kailangan gumaling ni Ami para sa anak namin. Ay, tama ka, iho. Siya nga pala, gusto ko sanang humingi ng pasensya sa lahat ng nagawa ko sa'yo. Sa inyo ni Ami. Hayaan niyo na ho yun. Pinagsisihan ko lahat ng nangyari. Kung hindi sana kita noon hinusgahan, maayos sana yung naging buhay niya. Wala na po tayong magagawa, nangyari na po eh. Pero matagal ko na kayong pinatawad. Basta po, ang importante, maiuwi niyo si Ami. Sana nga gumaling pa siya. Gusto kong makabawi sa anak ko. Ipagdarasal ko rin po na mangyari yan. Tara na ho, habulin na ho natin si Ami, baka makalayo pa. Mahihirapan tayo mahanap siya ulit. Salamat, Jomar. Totoo nga yung sinabi ni Ami noon. Mabuti kang ang tao. Papa Dudut, tagumpay naman naming naiuwi si Ami sa kanila. Agad siyang dinala ng mga magulang niya sa mental institution para ipagamot. Masaya ako na muling nilisan ang probinsya namin. Hindi lang dahil sa anak ko kundi dahil na rin kay Ami na kahit papaano ay nasa mabuti ng kalagayan noon. Masaya din ako na napalaya ko na ang sarili ko sa galit na matagal ko ring kinikimkim. Nagkapatawaran na kami ng taong minsang sumugat sa pagkatao ko. Bumalik ako sa Laguna at sa pagbabalik ko ay mas lalo ko pang pinagbutihan ang pagtatrabaho. Mas lalo akong naging ganado at napuno ng inspirasyon dahil sa anak kong si Kenneth. Masaya ako na binigyan nila ako ng karapatan na magpakaama sa bata. Regular po siyang nabibigyan ng sustento mula sa akin at masaya akong isipin na naibibigay ko ang pangangailangan ng anak ko mula sa sariling sikap. Papadudot yung pag-uwi ko sa probinsya at yung muli naming pagkikita ng ex-girlfriend ko ay nagdulot ng kalituhan ngayon sa puso't isipan ko. Nang makita ko sa ganong kalagayan si Ami ay gusto ko siyang damayan, yakapin, paliguan at alagaan tulad ng dati. Alam kong hindi lang yon dahil sa awa. Pagkatapos kasi ng pagkikita naming yon ay napagtanto ko na may natitira pa pala akong pagmamahal para sa kanya. Pero hindi ko alam kung sasapat yon para masabi ko na pwede pang maging kami. Alam ko rin kasi na magiging komplikado ang sitwasyon namin kung sakali. Kasal pa rin kasi siya sa asawa niya. Hindi ko na alam at nalilito po ako, Papa Dudut. Yun din ang dahilan kung bakit hindi ko pa nililigawan ng babaeng nagugustuhan ko. Sa ngayon ay pinagdarasal ko muna sa itaas na sana'y bigyan niya ako ng kaliwanagan at humihingi rin ako sa kanya ng gabay para hindi ako magkamali sa mga magiging desisyon ko. Sana kahit papaano ay makahingi rin po ako ng payo sa mga nakikinig ngayon. Masaya po ako na maibahagi sa inyong programa ang kwento ng buhay ko.
Hanggang dito na lamang po, Papa Dudut, ang kwento ko. Maraming salamat po sa inyo sa Barangay LS. Ang inyong forever, kapuso at kabarangay, Jomar. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Forever. Barangay Love Stories. Love stories. Ng pana ni Cupido, hindi na mapipigilan ang ating puso. Haharapin natin ang lahat ng balakid, mapao lang ang taong ating iniibig. Ikaw, kapuso, kaya mo bang ipaglaban ang pagmamahal mo kahit na kontra sa'yo ang magiging biyanan mo? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo. Ako po si Romel, 33 years old at nagtatrabaho bilang nurse sa isang public hospital dito sa Nueva Ecija. 20 years old lang ako noong nang iwan kami ng tatay namin matapos siyang aksidenteng malunod sa dagat. Sa edad kong yon ay ako na po ang nagsilbing breadwinner ng pamilya namin. Pagkatapos graduate ay ibinuhos ko ang buong oras ko sa pag-aaral, sa pagpapaaral sa 3 kong kapatid at pag-aalaga sa sakiting kong ina. Natagalan po, Papa Dudut, bago ko natapos ang mga responsibilidad ko sa pamilya ko. Maayos ko namang napagtapos ang mga nakababata kong kapatid. Ngayon ay may kanya-kanya na silang trabaho at sariling pamilya. Pero dahil ang focus ko noon ay buhayin ang pamilya ko, ay nawalan ako ng oras para sa sarili ko, Papa Dudut. 30 anyos na ako noon nang ma-realize kong never pa ako nagkaroon ng maayos na relasyon. Nang mamatay ang nanay ko 5 years ago dahil sa komplikasyon sa baga, ay nabigyan ako ng pagkakataong mag-focus naman para sa sarili ko. Sa mga panahon lang yon ko na ibigay sa sarili ko ang mga kagustuhan ko at isa na rito ang paghahanap ng maayos na relasyon. Good karma na rin siguro ang nangyari sa akin, Papa Dudut, dahil kung kailan ako muling nagbukas ng pinto para sa puso ko, ay agad naman akong ipinakilala ni Cupido sa babaeng bumihag sa aking puso, Papa Dudut. O sige na guys, mauna na ako sa inyo. Uwi na ako. Kuya, may lighter ka ba dyan? Ha? Uy, bawal magyosi rito. Nasa ospital ka oh. Nasa labas naman ako ng ospital Kahit na nasa hospital premises ka pa rin. Ano ba yan? Ang ganda-ganda mo tapos nagyoyosi ka. Bakit? Para sa mga pangit lang ba ang sigarilyo? Hindi, pero nakakapangit ang paninigarilyo. Maawa ka sa baga mo. Eh ano ngayon, baga mo ba to? Matapang ka ngayon pero 10 years from now, sigurado ako magkikita ulit tayo pero pasyente ka na. Matagal pa naman pala. Aba, ibang klase Ano, may lighter ka ba o wala? Wala nga akong lighter. Pero kahit meron akong dala, hindi ko ibibigay sa'yo. Kasi nga bawal magyosi dito sa ospital. Eh di bawal na kung bawal. Ang aga-aga nagyoyosi ka. Ang aga-aga nangingialam ka. Pumasok ka na lang kaya sa trabaho mo. Kaka-out ko lang. Pauwi na ako. Graveyard shift. Eh di umuwi ka na. Ang sungit naman. Bakit ka ba nandito sa ospital? Sinong may sakit? Walang may sakit sa amin. Kakapanganak lang ng ate ko. O kita mo na? May bagong baby pala kayo tapos nagyoyosi ka. Alam mo ba na mas apektado ang mga taong nakakalanghap ng usok ng yosi kesa sa mismong nagyoyosi? Kaya nga nasa labas ako, diba? Hindi naman ako magsisindi sa tabi ng pamangkin ko. Kahit na.
Naiiwan pa rin ang amoy ng yosi sa katawan mo. Diyan sa damit mo. Sa mga kamay mo. Yan ang maaamoy ng mga tao sa paligid mo. Third hand smoking ang tawag dyan. Eh sa kailangan ko mag-yosi. Naghahanap ang katawan ko ng sigarilyo lalo na kapag stressed ako. Ba't ka naman stressed? Ang toxic ng pamilya namin ngayon. Nagle-labor na si ate pero hindi pa rin maibaba ni mama ang pride niya. Nanganak na't lahat yung kapatid ko, galit pa rin sila sa isa't isa. Bakit? Ano bang nangyari? Alam mo, ngayon lang ako nakakita ng lalaking chismoso. Hindi ako chismoso. Curious lang akong tao. So, ano ang nangyari? Mahabang kwento? Aabutin tayo ng next shift mo kapag nagkwento ko sa'yo. Ayos lang sa akin kahit abutin na ako ng susunod na shift ko. Oh, simulan mo na magkwento. Basta, ang bottom line, galit si mama sa mga lalaki. Ayaw niya kami mag-boyfriend. Pero hindi siya sinunod ni ate, nakipag-boyfriend siya nang hindi alam ni mama. Nalaman na lang namin nung nabuntis siya kaya ayun, mas lalong nagalit si mama. Simula nun hindi na sila nag-iimikan. Ewan ko ba? Ang taas-taas ng pride ni mama. Hindi man lang niya magawang bisitahin ang unang apo niya. Unang apo niya yung baby? Wow, congrats! Ang hirap maging masaya kung alam mong hindi magkasundo ang pamilya mo. Nakakawalang gana. Alam mo, imbis na sunugin mo yung baga mo, gumawa ka na lang ng paraan para magkaayos yung ate at mama mo. Tingin mo wala akong ginawa tungkol dyan? Nagawa ko na lahat, wala pa ring epek. Milagro na lang ata makakapagpabago kay mama eh. Intindihin mo na lang ang mama niyo. Sana naman maintindihan din niya na wala magagawa ang pagkakaroon niya ng mataas na pride. Teka nga, ba't pa ako nag-i-explain sa taong hindi ko namang kilala? Basta ganun na nangyari, huwag ka na mag-follow up question. Alam mo, mas nai-stress ako sa'yo. Kalma! Romel nga pala. Nice to meet you. Umuwi ka na at maghahanap pa ako ng pansinde. At teka sandali. Ikaw, ano pangalan mo? Loren. Matapos ang maiksing pag-uusap namin yon ni Lauren ay mabilis kaming nagkagaanan ng loob, Papa Dudut. Tuwing nag-rounds ako sa kwarto ng kanyang kapatid nakakatapos lang mga anak ay palagi ko siyang inaasar na pinapatulan naman niya pabalik ng asar din. 3 araw silang nanatili sa ospital noon dahil kinakailangan pang magkaroon ng ilang laboratory tests ang pamangkin ni Lauren. Dahil night shift ako ay palagi ako noong dinadalaw ni Lauren sa station namin para makipagkwentuhan. Papadudot marami ako nalaman tungkol sa buhay ni Lauren sa maikling panahon ng pagsasama namin. No boyfriend since birth pala siya kahit strikto ang nanay niya pagdating sa mga lalaki. Mabuting araw at hindi pinalayas ang kapatid niya noong nalaman nilang buntis siya sa boyfriend nito. Nang ma-discharge ang kapatid nito ay yun na po ang huling pagkikita naming dalawa. Ang pagkakamali ko lang noon ay hindi ko nahingi ang contact details niya. Sinubukan ko po siyang hanapin sa Facebook pero noong in-add ko siya ay hindi niya ina-accept ang friend request ko. Akala ko noon ay hindi na kami magkikita pa. Pero mukhang tadhana na ang nag-decide na pagtagpuing muli kami dahil matapos ang halos 2 taon ay muling nagpakita sa akin si Lauren. Nang muling manganak ang kapatid nito sa ikalawang pagkakataon, Papa Dudut. Uy! Lauren? Oo, tama, Lauren! Long time no see ah! Sino ka? Magkakilala ba tayo? Si Romel! Di mo na ako naaalala? Ako yung nurse na kasama mong nakabantay sa ate mo noon nung nanganak siya. Oo nga! Ikaw nga! Sorry, hindi kita naalala. Ang tagal na kasi nun. Muntik na nga rin kita hindi makilala eh. Nagbago itsura mo ah. May clean na pala buhok mo. Oo, sunod sa uso. Kumusta ka na? Eto, night shift pa rin hanggang ngayon. Ikaw, ba't nandito ka? Huwag mo sabihing… Manganganak na naman ang ate ko. Talaga? Eh anong sabi ng nanay mo? Galit na naman ba? Eh ano pa nga ba? Wala rin naman siya magagawa, nandyan na yan eh. O ano, stressed ka na naman. Baka magyose ka na naman dito sa ospital ah. Hindi na.
Matagal na akong tumigil sa paninigarilyo. Tama yung sinabi mo. Hindi healthy ang pagyoyosi lalo na't may baby kami sa bahay. Good yan. So, hula ko, di mo na naman kasama nanay mo, no? Malamang. Hindi pa rin sila nagkakaayos ni ate hanggang ngayon eh. Ba't ba kasi siya nagagalit? Hindi naman na bata yung ate mo para pagbawalan niyang mga anak, di ba? Hindi siya galit sa panganganak ni ate. Galit siya kasi hindi siya sinusunod ni ate. Naniniwala kasi si mama na pare-pareho lahat ng mga lalaki. Mga oportunista, mga manloloko. Grabe naman yung nanay mo. Hindi naman lahat. Yun nga ang hindi niya magets. Pero may kasalanan din kasi si ate, kaya mas lumala ang galit ni mama sa mga kalalakihan. Bakit? Ano bang ginawa ng ate mo? Yung tatay kasi nung unang anak ni ate, tinakbuhan lang siya nung nalamang nagdadalang tao si ate. Etong ate ko naman hindi natuto, nag-boyfriend pa rin. Ngayon nabuntis ulit. Yung gagong boyfriend naman niya, itinanggi na siya ang nakabuntis kay ate. Di ayan, 2 anak, 2 ring lalaki na parehong bahagang buntot. So ngayon, masisisi mo pa ba si mama kung bakit gano'n na lang ang galit niya sa mga tulad mo? Pero hindi naman lahat katulad ng boyfriend ng ate mo. Anong hindi? Yung tatay namin niloko si mama. Iniwan kami ng mga bata pa lang kami. Nabisto siya ni mama na may pangalawa pala siyang pamilya. Pinapili siya kung sinong gusto niya makasama. Alam mo kung sinong pinili. Yung kabet. Yung kabet, tama ka. Bata pa lang si mama, may namumuo na siyang galit sa mga lalaki. Naging witness siya kung paano bugbugin ng lolo namin si Lola nung bata pa si mama. Doon nagsimula ang pangit na pagtingin niya sa mga lalaki. Huwag mo sabihing pati ikaw man-hater na rin, ha? Hindi ako man-hater. Ayoko rin sa ganung ugali ni mama pero minsan mapapaisip ka rin naman. Lahat kasi ng lalaking dumarating sa buhay namin, kung hindi duwag at barumbado, mga taksil. So kanino kakampi? Sa mama mo o sa ate mo? Hindi ko alam. Kailangan bang mamili? Oo, aaminin ko minsan nakaka-frustrate talaga yung ganong mindset ni mama kasi inaalisan niya kami ng karapatang makakilala ng taong mamahalin namin eh. Pero masyado rin kasing rebelyo si ate minsan. Sa kagustuhan niyang patunayang mali si mama, mas lalo tuloy naging totoo lahat ng mga pinagsasasabi ni mama kasi nga mga walang kwentang mga lalaki ang napili niya. Kung ikaw ang nasa katayuan ko, sino pipiliin mo? Wala. Bakit wala? Kasi pareho naman silang tama. Paano naging tama yung dalawang yun? Hindi mo kasi pwedeng sabihing mali ang iniisip ng mama mo. Kasi yun yung naranasan niya eh. Yun yung pinagdaanan niya. Yung ate mo naman, ipinaglalaban niya lang yung karapatan niya. Siguro yung pinaka-best na gawin mo, intindihin mo yung pinanggagalingan ng mama mo. Pero, wag mo ring isara yung isip mo tulad ng ginagawa niya. Dapat maging open ka sa opinyon ng iba kasi hindi naman lahat ng tao pare-pareho eh. May mga taong katulad ng tatay mo. May tao naman na katulad ko. Loyal. Sus, loyal ka? Oo naman. Pero wait lang ha. Magra-rounds muna ako. Balikan kita mamaya. O sige, balikan mo ako ha. Kailangan ko mag-vent para hindi ako sumabog. Alam mo naman kung saang room kami, no? Oo, hanapin na lang kita mamaya. Sige na. Balikan mo na yung ate mo. Maraming nagbago sa itsura ni Loren, Papa Dudut. Mas nagkaroon siya ng laman kesa noong huli ko siyang nakita. Ang dating hanggang bewang na buhok nito ay umiksi na hanggang tenga na lamang ang haba. Pero sa kabila ng mga pagbabago sa kanyang panlabas na anyo ay wala pa rin nagbago sa ugali nito na siyang nagustuhan ko noong una kaming nagkita. Kung dati-rati ay hanggang sa alaala ko na lang umiikot si Loren. Nang araw na yon ay muli kaming pinagtagpo ng tadhana. Hindi ko na po sinayang ang chance na yon at agad kong kinuha ang social media accounts ni Loren. Doon na po kami nagsimulang maging malapit sa isa't isa, Papa Dudut. Nagsimula kami bilang online friends hanggang sa lakas loob ko siyang inanyayahang lumabas para kumain at mamasyal. Ang pagkakaibigan namin ay mas lumalim pa hanggang sa sinimulan ko na po siyang ligawan, Papa Dudut. Masasabi kong mas mahirap pa kesa sa pagdaan sa butas ng karayom ang ginawa kong panliligaw kay Loren. Totoo ngang napakalaki pala ng galit ng nanay niya sa mga kalalakihan. Hindi ko alam kung anong dahilan o kung paano ito nagsimula pero hindi ko yung ginawang rason para tigilan si Loren.
Nagpursige ako sa panliligaw para mapasagot si Lauren hanggang sa matapos ang halos 2 buwan ay sinagot niya rin ako kahit na hindi pabor sa akin ang kanyang ina, Papa Dudut. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na, Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na, kabarangay! Papa Dudut, dahil sa sobrang man-hater nga ng nanay ng babaeng pinakamamahal ko ay naging patago po ang aming relasyon. Naging smooth pa rin ang relasyon namin dalawa kahit na ganon, Papa Dudut, very mature ang naging trato namin sa aming relasyon. Hindi man maiwasang magkaroon kami ng misunderstanding kung minsan pero agad din naming naayos sa pamamagitan ng maayos na usapan. Naging motto na naming dalawa na walang matutulog hanggat hindi kami nagkakaayos. O habang nasa kalagitnaan kami ng tampuhan, ito ang isa sa mga sikreto kung bakit mas tumatag ang relasyon naming dalawa ni Lauren. Sa pagtagal ng relasyon namin, halos masanay na kaming patago ang lahat ng ginagawa naming dalawa. Para kaming gumagawa ng kasalanan kahit na ang totoo ay pareho naman na nasa tamang edad na kami para mag-ibigan. Wala kaming tinatapakang ibang tao at pareho namang totoo ang nararamdaman namin sa isa't isa. Ito rin siguro ang nararamdaman noon ni Lauren kaya matapos ang ilang buwang pagsasama ay nagdesisyon siyang aminin na ang katotohanan sa kanyang nanay. Alam kong hindi pa ako gusto ng nanay ni Lauren noon pero malaki ang tiwala ni Lauren na matatanggap din ako ng nanay niya kapag lubusan na niya akong makilala. Ibang-iba raw kasi ako sa mga lalaking dumaan sa buhay nila at umaasa si Lauren na baka ako na ang magpabago sa pagtingin ng kanyang ina sa mga kalalakihan. Kaya nang dumating ang araw na iharap na niya ako sa kanyang nanay ay pinaghandaan ko talaga ang araw na yon, Papa Dudut. Ready ka na? Sandali lang. Parang kinakabahan ako eh. Akala ko ba inaabangan mo tong araw na to? Diba matagal mo nang sinasabi na gusto mong ipakilala na kita sa pamilya ko officially? Oo nga, pero alam naman natin yung ugali ng mama mo eh, diba? Allergic siya sa mga lalaki. Paano kung di niya ako matanggap? Alam kong matatanggap ka niya. Malayong malayo ka sa mga lalaking iniisip ni mama. Kaya nga ako matapang na ipakilala ka kasi tiwala akong ikaw ang makakapagpabago sa mindset niya na lahat ng lalaki pare-pareho. Kakayanin ko kaya? Oo naman, ikaw pa. Basta magpakatotoo ka lang. Ipakita mo kay mama lahat ng katangiang nagustuhan ko sa'yo. Ay, sige. Kaya ko to. Tara, pasok na tayo. Tara. Hello, Ma! Sakto nandito ka. May papakilala sana ako sa'yo. Saan ka naman galing? Sino yung kasama mo? Siya po si Romel. Nurse siya sa ospital kung saan nanganak si ate. Doon kami nagkakilala. O anong ginagawa niya rito? Ipapakilala ko po siya sa inyo. Boyfriend ko po siya. Hello po, tita. Kailan ka pa nagka-boyfriend? Magagalit ka po ba kapag sinabi kong matagal ko ng boyfriend si Romel? Di ba nag-usap na tayo tungkol sa pagbo-boyfriend na yan? Gusto mo ring matulad sa kapatid mo? Na 2 beses inanakan? Tita, hindi ko po gagawin yun sa anak nyo. Makakaasa po kayo Hindi na… kita kinakausap. Naman! Talagang ayaw niyo kong sunding magkapatid, ha? Sige, gawin niyo ang gusto niyong gawin. Total, wala na kayong respeto sa akin. Ma, ilang taon na ako. Nasa edad naman na ako para makipagrelasyon. Hindi na ako teenager na dapat pagbawalan kung magbo-boyfriend ba ako o hindi. Kahit ano pang edad ninyo, hindi magbabago ang katotohanang anak ko pa rin kayo. Kaya pagbabawalan ko kayo, lalo na kung alam kong ito ang makakabuti sa inyo. Bigyan niyo naman po ng chance si Romel.
Mabait siya. Hindi siya tulad ng mga lalaking nakilala niyo. Hindi siya katulad ni Papa. Huwag mo ang masali-sali sa usapan niyang walang kwentang tatay ninyo. At huwag mo kong tinuturuan, Loren. Dahil mas matanda ko kaysa sa'yo. At ikaw, lalaki, Yes po, tita. umuwi ka na. Huwag niyo naman ako ipahiya sa harap ng boyfriend ko, Ma. Tingnan mo. Boyfriend pa lang yan. Pero ang laki na ng ipinagbago ng ugali mo. Sumasagot-sagot ka na sa akin ngayon? Kasi sarado na yung utak niyo, Ma. Hindi niyo pa nga nakikilala yung tao pero ginudge niyo na agad. Bahala ka. Ayoko makipagtalo sa'yo. Gawin mo kung anong gusto mo. Basta pinagsabihan na kita. Kaalis na nga. Ganda-ganda ng araw ko eh. Panira ka. O ano? Sabi ko sa'yo eh. Pasensya ka na, ha? Baka bad mood lang si Mama. Basta tiwala pa rin ako na magugustuhan ka niya. Huwag ka sana magalit sa inasal niya, ha? Wala yun. Never ako magagalit sa magiging future nanay ko. Oh, talaga? Halika, ipapakilala kita sa isa ko pang kapatid. Sana naman hindi rin siya man-hater, no? Lalaki yon, baliw. Halika na. Gets ko naman papadudot kung bakit nainis si Loren sa kanyang nanay ng araw na yon. Pero kailangan ko ring intindihin na may pinanggagalingan ang galit ni Tita Olivia. Simula ng araw na yon ay ginawa kong misyon para sa sarili ko na baguhin ang pananaw ni Tita Olivia sa mga kalalakihan. Papadudot nagpatuloy ang relasyon namin ni Loren kahit na alam naming pareho na hindi pabor sa amin si Tita Olivia. Umabot kami ng 3 taon bilang magkasintahan at sa loob ng mga taong yon ay ginawa ko ang lahat ng makakaya ko para lang magustuhan ako ni Tita Olivia, Papadudot. Ipinakita ko sa kanya na meron akong maayos na buhay at magandang trabaho para masuportahan ang anak niya. Siniguro ko rin na mararamdaman nila ang pagiging sincere ko kay Loren. Alam kong pagbubuhat ng sariling bangko ang sunod kong sasabihin pero ibinida ko rin sa pamilya ni Loren ang pagiging masipag, matulungin at maintindihin kong pag-uugali. Bawat galaw ko ay siniguro kong walang pagkakamali. Ayoko kasing makitaan ako ni Tita Olivia ng anumang negative sa mga ginagawa ko dahil alam kong gagamitin niya ito against sa akin. Pero Papadudot, matapos ang lahat ng effort na ginawa ko ay wala pa ring nagbago sa pakikitungo sa akin ni Tita Olivia. Hanggang sa dumating ang araw na kinailangan niya ang tulong ko. Nagulat na lamang ako noon nang bigla akong makita si Loren sa ospital na pinagtatrabahuhan ko matapos isugod si Tita sa ospital, Papadudot. Loren, Romel! Kanina pa kita hinahanap. okay ka lang ba? Si Mama ay sinugod namin siya rito sa ospital. Oo, alam ko. Nakita ko yung ate mo sa harap ng operating room ngayon lang. Natakot ako nung nakita ko siya dito sa ospital. Akala ko may nangyari na sa'yo eh. Anong gagawin ko? Natatakot ako sa pwede mangyari, Romel. Ano bang nangyari? Hindi ko alam. Ang bilis ng mga pangyayari eh. Nanonood lang kami ng TV kanina tapos nung nagpunta si Mama sa kusina, bigla na lang siya nawala ng malay. Tumama ang mukha niya sa lamesa. Pagkagising niya, bigla siya nagsuka ng dugo. Huwag ka mag-alala. Tinitignan na siya ng mga doktor ngayon. Kanina pa kita tinatawagan eh. Sorry, hindi ko hawak yung phone ko kapag naka-duty ako eh. Kung alam ko lang ako na sana tumawag sa'yo. Malala ba siya? Ano nang lagay ni Mama? May balita ka ba? Makakasurvive ba siya? Kumalma ka lang. Nasa mabuti na siyang mga kamay. Siguradong hindi siya pababayaan nila, Dok. Ang kailangan mong gawin, mag-focus ka kasi kailangan ka ng mama mo ngayon. Paanong kailangan? Anong kailangan kong gawin? Nakausap ko kanina yung nurse in charge. Nagka-internal bleeding daw si tita dahil sa ulcer niya. Loren, maraming dugo ang nawala kay tita. Kailangan natin ng blood transfusion. Ako! Pwede ako! B positive ako! Unfortunately, very rare ang blood type ng mama mo. O negative ang blood type niya. Kaya O negative rin ang kailangan nating dugo. Si ate! Hindi rin match eh.
Ano nang gagawin natin? Sa ngayon wala kaming available na O negative dito sa ospital. Pero naghahanap na sila kung may available pa sa iba. Paano kung wala mahanap? Ano mangyayari kay Mama? Huwag mo munang isipin yan. Makakahanap tayo, okay? Ang gawin mo, magtanong ka sa mga kamag-anak nyo, sa mga kaibigan nyo, kung anong blood type nila at kung willing ba silang mag-donate ng dugo. Alam ko, minsan naiinis ako kay Mama pero ayoko siyang mawala, Romel. Please tulungan mo siya. Oo, may kinontak na akong kaibigan. May isa akong kakilalang O negative ang dugo pero kinokontak ko pa rin siya hanggang ngayon. Kung hindi lang sana ako naka-duty, pupuntahan ko na siya ngayon eh. Sino? Taga saan ba siya? Ako na lang pupunta sa kanya. May kinausap na akong kakilala para puntahan siya. Huwag mo nang problemahin yun. Huminahon ka lang, okay? Paano ko hihinahon? Nasa bingit ng kamatayan ng nanay ko. Halika nga, yakapin kita para kumalma ka ng konti. Hindi ko hahayaang may mangyari kay tita, okay? Kaya kumalma ka lang. Alam naman nating fighter siya eh. Baka nga kapag nalaman niyang magkayakap tayo ngayon, biglang bumangon yun sa operating table para pagalitan ako eh. Nagbiro ka pa talaga sa ganitong sitwasyon. Pinapakalma lang kita. Tinan mo nga yung suot mong tsinelas, magkaiba pa. Eh paano naman kasi? Sobrang nagpanik na ako kanina, hindi ko na alam ang gagawin ko. Halika, may nakatago akong tsinelas sa nurse's station. Yun na lang muna yung gamitin mo. Paano si Mama? Kami nang bahala sa kanya, okay? Pangako ko sa'yo, gagawin ko ang lahat para makahanap ako ng donor. Kumalma ka na. Maraming salamat, Romel. Paano na lang ako kung wala ka? Sa awa ng Diyos ay naging matagumpay naman ang naging operasyon ni Tita Olivia ng gabing yon, Papa Dudut. Mabuti na lamang at meron akong nahanap na kaibigang may blood type na O negative na willing mag-donate. Matapos ang operasyon ay inabot ng ilang araw si Tita Olivia sa ospital. Ako ang naging katuwang ni Lauren upang magbantay sa kanyang nanay habang nagpapagaling mula sa sugat nito. Abot-abot ang pasasalamat ni Tita Olivia sa akin noon dahil sa mabilis kong pagresponde sa problema ang kinaharap ng kanilang pamilya. Ipinakilala ko rin noon si Tita sa kaibigan ko na siyang nagbigay sa kanya ng dugo. Papadudod sa pagkakataong yon ay nakasilip ako ng kaunting sinag ng pag-asa. Akala ko noon ay mababago na ang pananaw ni Tita Olivia matapos ang nangyari pero mali pala. Ang inakala ko dahil gumaling na ang sugat niya at lahat-lahat ay hindi pa rin naalis ang kinikimkim na galit ni Tita Olivia sa mga tulad kong lalaki. Bumalik siya sa dati niyang ugali at ng moment na yon ay na-realize kong tila wala na talagang chance na magbago pa si Tita Olivia. Pilit kong tinanggap ang katotohanang hindi na magbabago ang isip niya at kailanman ay hindi na niya ako matatanggap para sa kanyang anak, Papa Dudut. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Papa Dudut, tanggap ko na noon na never ko nang makukuha pa ang ipinapanalangin kong approval mula kay Tita Olivia. Ganon pa man ay walang nagbago sa pakikitungo ko sa kanya. Itinuring ko pa rin siya bilang ina ng nobya ko. Puno ng respeto, pangunawa at paggalang. Malaki rin ang pasasalamat ko noon sa girlfriend kong si Lauren dahil sa kabila ng trato sa akin ng kanyang ina ay hindi niya ako pinabayaan at never niyang ipinaramdam na mag-isa lamang ako. Mataas man ang pader na namamagitan sa amin ni Tita Olivia ay unti-unti rin naman akong naging parte ng kanilang pamilya. Lagi akong present noon sa mga importanteng okasyon ng pamilya nila Lauren. Mula sa mga birthday, anniversary, maging Pasko at New Year ay nakakasama nila ako. Sa mga panahong yon ay hindi pa rin ako tumigil sa pagpapa-impress kay Tita Olivia. Alam kong wala na akong pag-asa pero tinuloy ko ang pagpapatunay na worth it ako para sa kanyang anak. Sa pagtagal ng panahon ay napansin ko na sa sobrang focus ko na pabaguhin ang image ko para kay Tita Olivia ay nalilimutan ko na minsan ng
magpakatotoo sa aking sarili. Sobrang kalkulado ko na ang mga galaw ko noon sa takot na makagawa ako ng kamalian. Pilit kong binuo ang isang perpektong Romel. Pero doon ko nga na-realize na hindi na ang pananaw ni Tita Olivia ang binabago ko kundi ang sarili ko na mismo. Kaya bago ko pa makalimutan ang totoong ako ay lakas loob kong kinausap si Tita Olivia, Papa Dudut. Tita Olivia, nandito po ako. Anong ginagawa mo rito? Nasaan si Loren? Maupo na po muna kayo. Umorder po ako ng food natin. Ang sabi ko, nasaan ang anak ko? Ang totoo po niyan, tita, kinausap ko po si Loren na mag-set ng lunch para sa ating dalawa. Hindi po siya darating ngayon. Ako lang po ang nandito. Anong kalokohan to? Tita, gusto ko po sana kayong kausapin tungkol sa relasyon namin ni Loren. Alis na ako. Tita, magpo-propose na po ako kay Loren. Anong sabi mo? Please po, tita. Gustong gusto ko po talaga kayong makausap. Kaya sana po mabigyan niyo ako ng chance. Pakinggan niyo lang po muna ako sandali. Tama ba ang narinig ko? Plano ko na po talaga mag-propose kay Loren, tita. Pero hindi ko po yun gagawin hanggat hindi ko po nakukuha ang basbas ninyo. Huwag mo nang subukan kasi hindi kita papayagang magpakasal sa anak ko. Tita, alam ko po na galit kayo sa mga lalaki. Hindi ko po alam kung saan nagsimula ang galit niyong yan o kung bakit hanggang ngayon iisa pa rin ang tingin niyo sa amin. Pero nangangako po ako sa inyo na hindi po mararanasan ni Loren ang naranasan niyo noon. Dahil hindi po ako ganong klaseng tao, tita. Pare-pareho lang kayo. Ganyan na ganyan ang pananalita ng mga lalaking manloloko. Tita, katulad po ni Loren, wala rin po akong tatay. 20 years old po ako noon nung mawala ang tatay ko. Kasi mas pinili niyang ibuwis ang buhay niya para sa ibang tao. Anniversary ng mga magulang ko noon. Nasa dagat kami para mag-celebrate. Hindi ko po alam na yun na pala yung huling araw na makakasama ko ang tatay ko. May isang lasing po na nalulunod noon. Si tatay po ang unang rumisponde pero kapalit po ng katapangan niyang yun, buhay niya po ang nawala. Tingin mo ba mababago ng kwento mong yan ang pagtingin ko sa mundo? Hindi. Sorry sa nangyari sa tatay mo, pero hindi ko nakasalanan yon. Tita, hindi ko po ginagamit ang kwento ng tatay ko para baguhin ang pananaw niyo sa buhay. Gusto ko lang pong ipunto na hindi po lahat ng tao pare-pareho. Hindi po lahat ng tao katulad ng pinaniniwalaan niyo. Opo, hindi siguro naging maganda ang trato sa inyo ng tatay ninyo. Niloko kayo ng asawa niyo. Pero hindi po ibig sabihin no na ganun din po ang gagawin ko sa anak ninyo. Hindi po ganun ang lahat ng mga lalaki. Alam mo ba kung bakit wala akong tiwala sa mga lalaki? Kasi ang mga tulad ninyo, walang respeto sa mga kababaihan. Kahit kailan, hindi na magbabagong tingin ko sa inyo mga lalaki. Para sa akin, mapagsamantala kayo. Mga hayop kayo. Hindi mababago ng kahit anong kwento ang pang-aabusong nangyari sa akin. Biktima ako ng pangahalay. Alam mo kung sinong gumahasa sa akin? Kaibigan ng tatay ko. Ngayon, sabihin mo sa akin, deserve ko ba na mangyari sa akin yon? Isang 40 anyos na humalay sa isang 17 anak ng kanyang kumpare? Anong kasalanan ko? Bakit kailangan ko maranasan ng ganong klaseng kahayupan? Sorry po, tita. Hindi ko po alam na ganun palang nangyari sa inyo. Malaki ang pasasalamat ko sa iyo dahil tinulungan mo ako nung nangailangan ako. Pero pasensya ka na. Hindi kita matatanggap sa pamilya ko. Tita, sandali. Bago po kayo umalis, may gusto lang po akong ibigay sa inyo. Ito po. Sing-sing po ang laman ng box na yan. Yan po sana yung gagamitin ko para mag-propose kay Loren. Anong gusto mong gawin ko rito? Kayo pong bahala, tita. Itapon nyo, itago nyo, hindi ko po alam. Pero gusto ko lang pong malaman nyo na mahal ko po ang anak ninyo.
At kailanman hindi ko po magagawa kay Loren ang mga bagay na iniisip ninyo. Sana balang araw, mabigyan niyo po ako ng pagkakataon na patunayan ang sarili ko sa inyo, tita. Hindi ko po iiwan ang anak ninyo. Pero nirirespeto ko po kayo. At hanggat hindi ko po nakukuha ang basbas ninyo, tita, iisang tabi ko na po muna yung plano ko na magpakasal kay Loren. Tita, sana po maintindihan niyo ako. Papadudot na gulat ako sa mga revelasyong ibinahagi sa akin ni Tita Olivia. Hindi ko alam na ganun pala kalalim at kaseryoso ang pinanggagalingan ng galit na nararamdaman niya sa mga kalalakihan. Hindi ko alam kung aware ba si Loren sa nangyari sa kanyang nanay, pero binabuti ko na lamang na itago ang sikreto ni Tita Olivia. Isa pa ay wala ako sa lugar para sabihin sa iba ang masaklap na dinanas nito sa kanyang nakaraan. Sa mga nalaman kong katotohanan ay napagtanto kong wala akong karapatan para baguhin kung anuman ang nararamdaman ni Tita Olivia. Nabuo ang galit niya dahil sa mga personal niyang karanasan at hindi ko maaaring i-invalidate ang nararamdaman niya sa mundo dahil hindi ko dinanas sa mga naranasan niyang hirap sa buhay. Simula noon ay tuluyan na akong naliwanagan kung bakit gano'n na lamang ang galit ni tita sa mga kalalakihan. Doon din ay itinigil ko na ang misyong kong baguhin ang pananaw niya sa buhay. Hihintayin ko na lang na kusang maghilom ang mga sugat sa puso niya. At pinapanalangin kong sana balang araw ay makamit din niya ang kapayapaan at kapanatagan ng kanyang loob. Sa mga sumunod na buwan ay kapansin-pansin ang biglang pagbabago ng ugali ni Tita Olivia. Nagsimula siya magkaroon ng concern sa akin, maliliit man na hakbang, pero ipinagpapasalamat ko na unti-unti nang bumababa ang pader na binuo niya sa pagitan naming dalawa. Hanggang sa dumating na nga po ang araw na pinakahihintay ko. Ang bigyan ako ng chance ni Tita Olivia na patunayan ang sarili ko sa kanya. Sa labas. Ba't di ka pumasok sa loob? Dito ka muna. Tabihan mo ako. Ang ganda ng langit oh. Ito yung tinatawag nilang golden hour eh. Yung tipong nagkukulay orange yung mga ulap kapag sunset. Hindi ko alam, nakaka-appreciate ka pala ng mga ganitong bagay. Oo naman. Napapansin ko kahit small details. Tulad ngayon, ang haba na naman ng buhok mo. Wow, pati buhok ko napansin mo. Oo, binabalik ko talaga yung dati kong buhok. Naalala ko nga sobrang haba ng buhok mo nung una tayo nagkita. Ayaw mo na ba sa maiksing buhok? Okay lang naman. Bakit mas gusto mo ba yon? Kahit naman anong style ng buhok mo, maganda ka pa rin eh. Eh paano kung wala akong buhok? Maganda pa rin. Talaga? Oo naman. Nandito pala kayo. Tita. Kanina ko pa kayo hinahanap. Bakit ma? May kailangan ka ba? Gusto ko sanang kausapin si Romel. Ako po? Pwede bang maiwan mo muna kaming dalawa, Loren? Okay. Sige, pasok muna ako sa loob. Ano po yun, tita? Ibabalik ko na to sa'yo. Ito po yung... Yung singsing na ipinatago mo sa akin. Ibig po bang sabihin ito, pumapayag na kayo na mag-propose po ako kay Loren? Oo. Binibigay ko na yung go signal sa'yo. Yun lang naman ang hinihintay mo, di ba? Naku, maraming salamat po tita. Hindi niyo po alam kung gaano po ako kasaya ngayon. Sobrang napasaya niyo po ako tita. Pwede ko po bang malaman kung bakit po nagbago ang isip niyo? Hindi nagbago ang isip ko. Wala pa ring nagbago sa tingin ko sa mga kalalakihan. Katulad ng pagtingin natin sa mga ahas na anumang oras pwede kang tuklawin. Ganun pa rin ang tingin ko sa mga lalaki na anumang oras pwede ka nilang lokohin. Ibinabalik ko tong singsing sa'yo kasi gusto kong ibigay yung hinihiling mong chance. Tita,
Makakaasa po kayong hindi ko po sasayangin ang tsansa na to na binigay niyo sa akin. Alam mo, sobrang against talaga ako sa'yo noon. Nakikita ko sa'yo yung ugali ng asawa ko eh. Sobrang nagtiwala ako sa kanya noon, katulad ng pagtitiwalang binibigay sa'yo ngayon ni Loren. Pero matapos ng lahat, ganun palang magiging ending namin dalawa. Aaminin ko sa'yo, sobrang nakatutok talaga ang mga mata ko sa'yo. Bawat galaw mo, inaabangan ko. Alam mo kung bakit? Kasi gusto kitang hanapan ng butas. Gusto kitang makitaan ng pagkakamali para mapatunayan ko kay Loren na tama ako all along. Pero sa sobrang pagtutok ko sa'yo, ibang nakita ko. Nakita ko kung gaano katotoo ang pagmamahal mo sa anak ko. Nakita ko kung gaano siya kasaya na kasama ka. Yung mga maliliit na bagay na ginagawa mo tulad ng pakikipaglaro sa mga apo ko. Pagbubukas ng pinto para sa amin o yung simpleng pagbibigay ng upuan para makaupo kami. Small things. Pero sobrang na-appreciate ko yung mga bagay na yon. Kaya kako sa sarili ko, hindi naman siguro masama kung ibigay ko na lang sa inyong dalawa ni Loren yung gusto ninyong mangyari. Ina lang naman ako na tagagabay at taga-suporta sa mga anak ko. Hindi ko hawak ang buhay nila. Ayoko rin namang may pagsisihan sila sa bandang huli ng dahil sa akin. Tita, alam ko po na mahirap ibalik ang tiwalang nawala sa inyo. Sobrang laki po ng respeto ko sa inyo, tita. Na nakayanan niyo pong lampasan ang lahat sa kabila ng mga masasamang nangyari sa buhay ninyo noon. Nagawa niyo pong palakihin ang mga anak niyo bilang mabubuting tao. Kaya po tita, isang karangalan po sa akin na pinagbuksan niyo ako ng pinto para pumasok sa buhay niyo at sa buhay ng anak niyo. Isa lang ang hiling ko sa iyo, Romel. Alagaan mo si Loren. Huwag mo siyang sasaktan. Ayokong maranasan niya ang naranasan ko noon. Patunayan mo sa akin na mali ako, na mali ang tingin ko sa inyo. Opo tita, pinapangako ko po na patutunayan ko sa inyo. Hindi ko po sasaktan ng anak niyo. Sana nga magawa mo yung pangako mong yan. Tita, maraming salamat po. Maraming salamat po talaga. Sige na. Baka hinihintay ka na ni Loren sa loob. Papadudot kailanman ay hindi na pumasok sa isip ko na muli kong masisilayan ng singsing na ipinatago ko kay Tita Olivia. Walang mapagsidla ng tuwa na nararamdaman ko ng araw na yon ang sa wakas ay binalik niya sa akin ang singsing na yon. Ibig sabihin lamang nito ay ibinibigay na rin niya sa akin ang basbas. Basbas na maaari ko nang hingin ang kamay ng kanyang anak na si Loren. Ang totoo niyan, Papadudot, ay plano ko na nga sanang bumili noon ng bagong singsing dahil gusto ko nang pakasalan si Loren kahit na ayaw sa akin ng nanay niya. Mabuti na lamang at hinabaan ko ang pasensya ko at pinagkatiwalaan ko si Tita Olivia na balang araw ay matatanggap din niya ako. Nang araw na yon ay 2 panalangin ko ang ibinigay sa akin ni Lord. Ito ay ang matanggap ako ni Tita Olivia at ang pangalawang panalangin ay makakapag-propose na rin ako sa babaeng pinakamamahal ko. Sa mga sumunod na linggo ay agad ako nag-propose kay Loren sa harap ng kanyang pamilya. Yun na po siguro ang isa sa mga hindi ko makakalimutang araw sa buhay ko. Sa ngayon ay engaged to be married na po kami ni Loren at nakatakda kaming ikasal 5 months from now. Nakakatuwang balikan ang naging kwento ng pag-ibig namin ni Loren dahil ako mismo ay maraming natutunan sa naging takbo nito. Na-realize ko, Papadudot, sa naging storya ng buhay ko na lahat tayo ay may iba't ibang karanasan na siyang bumuo sa mga opinyon at pananaw natin sa buhay. Minsan ay kailangan natin itong irespeto dahil lahat tayo ay may kanya-kanyang laban na hinarap sa kasalukuyang pang hinaharap. Hanggang dito na lamang po ang kwento na ibabahagi ko sa inyo, Papadudot, at sana katulad ko ay marami rin kayong natutunan sa naging kwento ng buhay ko. Muli magandang araw po sa inyo at sa lahat ng inyong mga listeners. Ako po ang inyong forever kapuso at ka-barangay, Romel. Barangay Love Stories. Love Stories.
Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever.